Ngayon ay July 28, 2023. Umalis na yung bagyong Igay. Kaso nag-iwan ito naman itong baha dito sa amin. Yan o. Oops. Teka. Mag-intro muna tayo saglit. Tara! Mag-vlog na tayo! Vlogsi TV! Nood na kayo mga friends! Labas nga tayo para ipakita nyo. Yan, kita nyo. Tuloy ang lakas na pagbuhos ng ulan. Dala ng habagat na hinihila ng bagyong Igay. Kita nyo, maambon pa sa ngayon. Sana tumigil ng ulan para hindi masyadong tumaas ang tuha. Nung last July 26 wala pa to eh. Pero ngayon July 28. Lalim ng bahan ito mga friends. Pag di tumigil ng ulan, tataas pa to. Sana tumigil na mga friends. Ayan Gabi, lakas ng ulan po dito. Wala na yung bagyong Igay malayo na. Pero ayon sa balita, meron daw parating na naman na panibagong LPA. At kung tuluyang naging bagyo, ang tao pangalan ay Falcon. Hindi ko alam kung makakadaan dito sa Pilipinas. Sana hindi na Pasok tayo dito ulit sa bahay. Loob ng bakuran namin. Buti nga dito umupo na yung tubig. Kagabi medyo malalim na rin tubig dito. Ito kita nyo. Bali hanggang dito na lang tayo. Bali pinako lang tong epekto ng habagat na hinihila nung yung Igay. So, ganoon lang po mga friends Bali next time kita ulit tayo. At importante ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? So ganoon na lang. Bye bye na mga friends.